Kasagsagan ng kanyang kasikatan noon nang maganap ang isang karumal-dumal na krimen. The movie actress Maggie De La Riva, raped by 4 men. 4 young men na sinasabing mula sa mga maimpluwensyang pamilya. She was forcibly abducted, sexually assaulted. Imagine, you are at the peak of your career and then biglang, everything shattered. Ang nagniningning niyang bituin, agad na naglaho dahil sa 4 na sadistang tao. But, Maggie is a fighter. She brought them to justice and justice she deserved. Naging saksi ang buong bansa sa hatol ng hustisya sa 4 na lalaki. Celia Electrica. At yan ang literal na shocking. Yan ang ikukwento ko sa inyo. The 1967 abduction and rape of Maggie De La Riva. At ang pangbihirang tapang at tatag ng aktres para maparusahan ang mga taong nagsamantala sa kanya. 50 taon matapos ang kanyang sensational gang rape case, pinaninindigan pa rin ni Maggie De La Riva ang ipaglaban ng kanyang kaso, kung saan sinentensya ng korte ang 4 na akusado na Celia Electrica noong 1972. Ang isa sa kanila ay nauna nang namatay dahil umano sa drug overdose sa preso. Sino ba si Maggie De La Riva? You might have heard her name here and there. Allow me to introduce her to you and her story. Si Maggie De La Riva ay isang actress noong dekada 60. She was a budding young actress in a short span of her blossoming career. Pero bago umarte sa harap ng kamera, may halos 40 movies na siyang nagawa. She debuted in the movie entitled Istambay kasama si Joseph Estrada. Yes, the former president. It was actually Estrada who opened a lot of doors for her in the movies. Now, before hitting it big sa big screen, sumabak din siya sa ilang pageants, modeling, kumanta rin sa ilang clubs. Nag-host pa nga siya ng sarili niyang show. In other words, Maggie was everywhere. Ika nga ng mga Gen Z, her career was careering. Pero everything changed noong June 26, 1967. 4:30 a.m., kagagaling lang niya sa ABS studio sa Ross Boulevard at pauwi na siya sa kanilang bahay sa New Manila sa San Juan. Now, sa car na dinadrive niya, kasama niya yung kanyang helper o assistant na si Helen Calderon. Now, malapit na siya sa bahay nila nang may isang sasakyan, isang 2-door red Pontiac na may black top, ang muntik na siyang banggain. Buti na lang napakan niya yung brakes at na-swerve niya sa other side. Otherwise, magbabanggaan sila. Now at this point, nasa tapat na siya ng gate ng bahay nila. Pero for some weird reason, according to Maggie's sworn statement, sumunod pa rin yung sasakyan, yung Pontiac, at halos banggain ulit yung car ni Maggie. Doon na napasigaw si Maggie. Ano ba? Agad lumabas yung driver at nilapitan si Maggie. Sa gulat at takot niya, ilang beses siyang bumusina para gumawa ng ingay. Pero the guy still went straight to her at hinawakan si Maggie sa kaliwa niyang braso habang nakahawak sa manibela. Nagsisigaw na nga si Maggie, pati yung maid niya, nakasama niya, nagsisigaw na rin. Ang lalaking ito ay si Basilio Pineda Jr. Now with all his strength, Pineda dragged Maggie all the way to his car. Pinilit pa nga nung maid na si Helen na pigilan si Pineda pero wala siyang nagawa. Now, pagdating sa Pontiac, may 3 lalaking nakasakay at tumulong kay Pineda. Ito'y sina Rogelio Cañal, Jaime Jose, at Edgardo Aquino. Now, may humawak sa leeg ni Maggie, sa arms niya at sa legs niya at sapilitan siyang pinasok sa sasakyan. Now, agad na humarurot ang sasakyan nila Pineda at naiwan na yung maid. So, ang pwesto sa sasakyan ganito. Si Pineda yung nagmamaneho tapos si Cañal ay katabi ni Pineda sa harap. Ngayon si Maggie nasa likod, nasa gitna. Napapagitnaan siya ni na Aquino at ni Jose. Na wala ring tigil naman sa paghawak sa iba't ibang parte ng katawan niya. Nagmamakaawa na nga si Maggie na pakawalan siya, but to no avail. Sinisigawan siya, minumura at walang tigil yung panghihipo sa kanya. Sa gitna ng biyahe, doon na siya nilagyan ng blindfold ni Jose. Hanggang makarating sila sa isang motel sa Pasay City, ang Swanky Hotel. Agad siyang dinala sa isang kwarto sa second floor, pinaupo siya sa kama.
At tinanggal yung blindfold, doon niya nakita yung 4 na lalaking nakapaligid na sa kanya. Sabi ni Pineda sa kanya, mag-burlesque ka para sa amin. Ibig sabihin, magubad ka. Do a striptease. Now, takot na si Maggie pero wala siyang magawa kundi sumunod dahil tinakot siya na sasabuyan siya ng asido. Pinagtutulakan siya ng 4 habang isa-isang tinatanggal ng mga lalaki yung kanyang damit. Saglit na lumabas ng kwarto yung 4 at unang bumalik si Jose na agad na naghubad. Lumalaban pa si Maggie, nagmamakaawa pero wala ilang suntok, hampas ang inabot niya hanggang sa hinalay na siya ni Jose. Nang matapos si Jose, sumunod nang pumasok sa kwarto si Aquino. Sinaktan at hinalay rin si Maggie. Now, Maggie was already in a state of shock. Tulala. Kaya tinawag ni Aquino yung 3 kasamahan niya. Binuhusan ng tubig si Maggie, ilang beses sinampal para bumalik sa ulirat. Naiwan sa kwarto si Pineda dahil nanlaban pa rin si Maggie Sinaktan rin at hinalay. Nag-relapse si Maggie and went into a state of shock again. Bumalik yung 4 at sinubukang ibalik siya sa wisyo. Binuhusan siya ulit ng tubig, sinampal ng ilang beses. Narinig pa nga niya na sinasabi ng 4 na dapat daw ay magising si Maggie para alam niya yung ginagawa sa kanya. Ang pang-4 na lalaki na si Kanyal ang sumunod na humalay kay Maggie. She kept on begging to stop and let her go. Pero she would hear the 3 other men outside the room saying, "Huwag ka nang pumalag," dahil bubuhusan siya ng asido pag nanlaban siya. Nang matapos sila, agad nilang inutusan si Maggie na dress up. Magdamit ka na, magsuklay, ayusin mo yung sarili mo para walang makahalata na may nangyari sa kanya. Pinagbantaan siyang huwag magsusumbong sa pulis dahil pag nangyari yun, magpapiyansa lang daw sila at hahanapin siya at bubuhusan ng asido sa mukha. Piniringan o nilagyan nila ulit ng blindfold si Maggie and brought her back to the car. Ibinaba nila si Maggie sa tapat ng Free Press building malapit sa EDSA at Channel 5. Sila pa nga yung kumuha ng taxi para kay Maggie. Pero tuloy ang warning ni Kanyal sa aktres na huwag magsusumbong. Mag-aalas 6:30 na to ng umaga nang makauwi si Maggie sa bahay. Dito, dinatnan niya ang kanyang nanay, bayaw, ilang pulis at mga reporters. Agad na tumakbo papunta sa kanyang ina si Maggie at sinabing, Mommy, I have been raped. All 4 men raped me." Agad sinamahan ng ina si Maggie para maligo at makapaglinis. Her mother told her to douche to clean her from infections and possible pregnancy. Meron pa nga ipinatawag ding doktor para bigyan siya ng first aid dahil dun, syempre, sa mga physical injuries niya. Pero hindi nila sinabi sa doctor that she was raped. Hindi rin muna nila ito sinabi sa mga polis. Kasi state of shock pa rin si Maggie Pero matapos lang ang 2 araw, June 28, 1967, napagdesisyon na ng buong pamilya na ipaalam na sa mga otoridad ang nangyari. June 29, kasama yung kanyang abogado, nagpunta sila sa Quezon City Police Headquarters at nag-file ng reklamo laban sa 4 na lalaking humalay sa kanya. On that same day, she went through medical examination. Tapos hindi pa natatapos yung araw, may natanggap ng tawag ang pulis na kasama nila Maggie na isa sa 4 na suspect ay nasa custody na nila. Maggie then proceeded to the headquarters. She positively identified Jose as one of her abductors and rapists. Now, on that same night, grabe, ang daming nangyari sa isang araw lang na yon. On that same night, umamin si Jose sa participation niya sa crime. And shockingly, in a sworn statement, Jose named his 3 other companions. Inamin niyang inabangan nila si Maggie sa paglabas nito sa ABS studio. At sinundan nila ang sasakyan ng aktres at si Pineda ang naglagay ng piring o blindfold. Pero ang sabi niya, sina Pineda at Aquino lang ang humalay kay Maggie. Matapos ang pasabog na pag-amin ni Jose, isa-isa nang nahuli ang 3 pang suspect. July 1, nahuli sina Pineda at Kanyal sa Lipa City sa Batangas. Now, sa pagharap nila sa QC Police Headquarters, tinuro ni Maggie si Pineda na siyang nag-blindfold at nagmaltrato sa kanya sa loob pa lang ng kotse.
At tinuro rin ni Maggie si Kanyal na siyang nagbuhat sa kanya from the car inside the motel. A few days after, July 5, nahuli na rin ng mga pulis si Aquino na nagtatago sa Batangas. Sa sinumpaang salaysay ni Kanyal, he confirmed the sworn statement made by Jose. Talagang pinlano nila na dukutin at pagsamantalahan si Maggie. Pero sabi ni Kanyal, as far as he is concerned, Maggie yielded her body to him. Nagparaya daw si Maggie sa kanya sa kondisyong palalayain siya nito. Ngayon sa statement naman ni Pineda, inamin rin niyang inabangan nila si Maggie at dinala sa motel sa Pasay. Pero sinabi niyang voluntaryong nakipagtalik si Maggie sa kanya. Sa mga naging padinig, naghain ng guilty plea si Pineda. While the others, Jose, Aquino, and Kanyal, pleaded not guilty. At ito ang bersyon nila ng kwento. June 25, nagkita-kita silang apat sa isang bar sa Mabini, Manila at nag-inuman hanggang mag-closing time. Meron silang nakilala pero hinatid nila yon pauwi sa bahay sa Cubao. Ngayon mula sa Cubao, hinatid naman nila si Aquino sa may Espanya. Si Pineda yung nagda-drive. Pero pagdating nila sa may Welcome Rotonda, mayroon daw isang sasakyan na halos pinahan na sila. Sinundan nila yung sasakyan na yon at minura raw sila nung driver. Sinabihan nila yung driver, muntik na kaming mamatay. Ngayon sinundan nila yung sasakyan hanggang sa huminto. Dito na hinatak ni Pineda yung babaeng driver at pilit na isinakay sa pulang sasakyan. Now the other three, yung suspects, sina Aquino, Jose, and Kanyal, claimed na hindi nila tinulungan si Pineda. Pero wala rin silang ginawa to stop him. Nagmamakaawa na nga daw yung babae na pakawalan siya pero ang sabi ni Jose, wala siyang magagawa kasi Pineda is the boss. Narinig ni Aquino yung plea, yung pagmamakaawa ng babae at kinokonsensya niya yung mga kasamahan na, do you not have a sister yourself? Do you not have a mother? Napahinto raw saglit si Pineda sa pagdadrive pero agad nagbago ang isip at dire-diretso. Sabi niya, bakit hindi ka na lang maghubad para sa amin? Bayaran ka na lang namin. 1,000. Sa statement ng suspect, sinabi nilang pumayag daw si Maggie sa kondisyong hindi magtatagal at silang apat lang ang manonood. Agad silang nagtungo sa isang motel sa Pasay. Pero bago bumaba, humiram raw ng panyo si Maggie para takpan ang kanyang mukha. Now, ayon sa tatlo, sina Pineda at si Maggie lang ang unang umakyat ng kwarto. Pagkarating daw ni na Jose, Aquino at Kanyal, sinabihan pa raw sila ni Maggie na isara daw yung mga bintana. Nagtanggal na ng damit yung apat na lalaki habang pinapanood ang show ni Maggie. Mainit daw kasi, kaya naghubad na rin sila. Sinabi rin ng tatlong akusado, nakita nilang inabutan ni Pineda si Maggie ng 100 pesos at nangakong iaabot ang remaining 900 pesos pagkatapos. 10 minutes lang daw nagtagal ang sinasabing show. Bumaba na rin daw yung tatlo at hinintay sina Maggie at Pineda na parang nagdidiskusyonan kung paano babayaran yung remaining balance. Pagdating sa car, mismong si Maggie pa daw ang nagsuggest na ibaba siya near ABS Studio para palabasin na galing siya sa trabaho. So, ano sa tingin nyo? Ang hatol ng korte sa versions ng mga kwento. Well, ayon sa korte, mahirap paniwalaan ang storya ng mga akusado dahil wala sa estado ni Maggie ang pumasok sa ganung klaseng transaction. Remember, nasa peak ng movie and modeling career niya noong time na yon si Maggie. Sinabi rin ng korte, hindi rin kapani-paniwala ang kwentong mode of payment ng mga suspect nung sinasabi nilang pumayag mag-striptease si Maggie kapalit ng 100 pesos up front tapos 900 pesos after. Sinabi rin ng korte, sino naman ang papayag na staggered ang payment kung totoo man ang claim nila na isang striptease show yon. Unbelievable din, ayon sa korte, ang kwentong paghuhubad ng mga suspects sa sinasabing show simply because it was hot. Ang tingin ng korte, ang kwentong ito ay ginawa lang ng mga accused dahil positibong na-identify ni Maggie si Kanyal sa kanyang tattoo sa right buttocks. Right here.
And from the evidence, ang resulta ng medical examination na ginawa kay Maggie ang magpapatunay na she experienced physical and sexual assault. Pero ang depensa ni na Jose, Aquino at Cañal, maaaring si Pineda lang ang nanakit kay Maggie habang naghihintay sila sa sasakyan matapos ang show. Sabi pa nila, maaaring self-inflicted ni Maggie yung mga pasaya sa katawan. Bagay na hindi sinang-ayunan ng korte. Sabi pa ng korte, mahirap sa isang babae ang mag-imbento ng kasong rape dahil alam niyang nakasalalay dito, hindi lang yung dangal niya, kundi dangal din ng pamilya niya. So wait, dalawang krimen kasi yung nangyari. Forcible abduction and rape. Kasi noong mga panahong to, when rape is committed, ang parusa ay reklusyon perpetua o life sentence hanggang death o kamatayan. Naging sensational yung trial. Talagang headlines, banner ng mga radyo, TV. Not only because Maggie was a celebrity, pero dahil galing rin sa mga influential families yung mga accused. Very much connected. Now, from newspaper reports, si Jose ay 21 years old, anak ng isang prominent doctor. Si Aquino, 26 years old, anak naman ng isang lawyer-accountant. Si Cañal, 25 years old, anak ng isang retired principal. At si Pineda, 21 years old, na may asawa at may anak, ay anak ng isang former police chief. Tumagal yung trial ng 4 years dahil umabot hanggang Supreme Court. Pero bago pa maibaba ang final decision ng Supreme Court, binawian na ng buhay sa loob ng kulungan yung isa sa mga akusado, si Rogelio Cañal, December 28, 1970. At nang maibaba ang desisyon ng korte noong February 1971, ang verdict, guilty ang tatlong natitirang akusado na sina Jose, Pineda at Aquino. Guilty of the complex crime of forcible abduction with rape at guilty rin of 3 other crimes of rape. Ang parusa, ayon sa korte, bawat isa sa kanila ay sentenced to 4 death penalties o parusang kamatayan. Pinagbabayad din sila ng 40,000 pesos. Nung time na yon, 1970s, in effect pa ang death penalty by electric chair. Now, currently, abolished na ang death penalty sa ating bansa. Pero nung May 17, 1972, pinatupad ang death sentence sa tatlong convicted. Isa-isa silang nilabas from their prison cells to the execution chamber kung saan nandoon ang silya elektrika. Ang balita ng mga nag-cover na members of the media, ang last meal ng tatlo were lechon, kare-kare, lapu-lapu, lobsters, crispy pata, tinola, and ice cream. Ang execution nasaksihan ng publiko. In fact, merong tig-10 media men sa loob ng death chamber sa bawat execution. At naka-broadcast to on national TV. Unang sinalang, si Jose. Then, si Pineda. At huli, si Aquino. Nung oras na yon, nabalita na nasa gates ng Malacanang yung nanay ni Jose. Naghihintay na makausap yung presidente para humingin ng last minute pardon. Pero hindi niya nakausap ang presidente at walang pardon na naganap. Ang kwentong ito ay isa sa pinaka-kontrobersyal at pinag-usapan sa buong bansa. Tumatak kasi yung pangbihirang tapang at determination ni Maggie na mapanagot yung mga may sala sa kabila ng mga banta sa kanyang buhay at kahit nasa hamon sa kanyang katauhan. Pero naging controversial din ang issue ng death penalty. Sa ilalim ng 1987 Constitution, inabolish ang death penalty. Pero binalik noong 1993. Inabolish ulit noong 2006. In line with the promotion of human rights and human dignity. Nung alisin ang death penalty noong 2006, isa si Maggie sa matinding kumontra dito at patuloy na sumusuporta sa pagbabalik nito bilang parusa
sa heinous crimes. Kayo, tingin nyo ba dapat bang kamatayan ang naging parusa sa mga umabuso kay Maggie? Ano ang opinion nyo sa debate ng pagbabalik ng death penalty? Share your opinions to us dito sa aming comment section. And while you're at it, like, share, and subscribe na rin sa aming YouTube channel. Ako po si MJ Felipe, and this is Philippines Most Shocking Stories.